Hey guys, another vlog for unboxing. May binili tayong helmet. Ito yung open face. Ang brand is AGV. Check natin ha. So unbox lang natin. So ito yun. Yung kinuha natin. Ito yung box nya. X70 ang model. Color white. Ito yung teturner natin dun sa bagong Primavera white na kinuha natin. Yan, ito yung box. So, unboxan natin. Yan. Okay, so sa loob ng box, nandito yung helmet, nandito yung dust bag, and dito yung manual section. Yan. So, ito na. Kinuha natin tong white AGV. And actually, this is my first time na kumuha nito. Kaya ako ito kinuha kasi yung shell niya maliit. I believe this is a fiberglass shell. Tapos washable yung mga inner lining niya. Tapos pwede mong lagyan ng cardo. Lightweight. Tapos naka-D-lock system yata ang tawag dito. Ayan. Ganun lang siya kasimple. Ikot ko lang. So plain lang siya, plain white lang. Try natin yung fit ngayon ha. Meron tayong lagyan natin siya sa head para hindi madumihan yung ating helmet. So muna natin tong eyeglasses. Natin yung fitting niya. Natin so yan, yung fitting niya. Natin kung pwede tayo magsuot ng eyeglasses. Okay naman. Pwede. Good. Yun lang. Nakita ko lang yung bagong helmet natin. Ngayon naman, testing natin kung kakasya tong open face helmet na kinuha natin dito sa Primavera. Yan. So guys, check lang natin itong bagong helmet kung kakasya rito. Actually, hindi ko pa tinesting. Pero, kasya ba to? Mga ganito? Try natin sir. Half face. Ah. Yan. Nilagay ko na yan eh. Ano naglagay? Sige sir, sige sir. Try lang natin na kung kakasya. Parang kasya naman. Teka. Kasya yan sir, half face. Kasya? Hoy! Kasya yan sir. Ay, parang oo, parang kasya naman. Sige, okay, yun lang. Thanks.